baram pam pam paparam pam pam paparam. Hello! Welcome sa ating channel. This is Lenzky TV here. Today, another vlog, another day. And today, ay mag-unboxing po tayo. So, ngayon, sasamahan ninyo ako sa munting unboxing natin today. So, share ko lang sa inyo kasi it's my second time na mag-order po sa FB Online. So, sa FB Online ko ito na-order. And, di ko alam, masusurprise ako kasi doon sa picture is talagang napaka ganda niya and sexy sa backlist niya, guys. Kasi bra po ito. So, bubuksan natin, samahan ninyo ako. And bago natin umpisahan ang unboxing natin, nais ko muna sabihin sa inyo kung hindi pa nakapag-subscribe dito sa ating channel. Please click the button subscribe, ring the bell para kung meron tayong mga bagong upload, ay syempre, ma-update ka po. So, dito tayo. So, ayan po siya from BNC Apparel. So, ito yung pangalan ng online seller na pinag-orderan ko, mga love. So, ito, wala pong sponsor dito. So, ayan. Ang nangyari, guys, 2 piraso lang ito kasi na limited stock po siya. So, naubusan ako ng ibang kulay. Pati yung gustong kulay na white is ubos. So, yung kulay lang ito is yung dilaw. And then, yung parang skin lang yung kulay beige ba. Ayan natin. Ay, maganda po siya yung sa picture kasi very, tawag nito, napaka-sexy sa likod niya. Tcharam! Ayan. Ganito. Wow! Tingnan ninyo, guys. Ito yung nagustuhan ko sa likod niya is ganito lang siya. Ayan. Sa likod niya is ganyan. And then, dito sa harap niya is, dito sa harap lang tayo maglalak. Paano ba ito? Ganun yan siya. And meron siyang guys, malambot siya. Free size po ito. Kaya lang naubusan po sila ng yung ibang kulay. Bali, 6 na kulay nito eh. Ito lang yung available nila. So, ito yung strap niya sa likod, mga loves. So, okay kaya siya sa akin? Kasya kaya yung sa niya? Baka. Tingnan natin, be. So, ganyan po yung style niya, mga loves. Ayan. Sa likod niya, so talagang hand wash po ito yung mangyayari, no? Hindi po kailangan ilagay sa washing machine. Kasi siya. Tignan niyo yung sa likod niya, mga loves. So, ganyan siya. So, i-adjust natin yung camera para makita ninyo kung paano yung style niya, guys. Maganda po siya para sa akin and maganda po siyang pang beach din pwede, di ba? Ternuhan ng Wala kasi siyang terno na panty, mga loves. Ganito lang yung bra lang yung niya. Kaya, ayan, ganyan yung itsura niya. Kailangan to, mga loves. Kailangan hand wash ang natin dito. Hindi pwedeng sa washing machine. Ayan, yung sa likod niya is ganyan po siya. So, maganda din po ito pag nakadress tayo. Tapos, yung dress is nakikita sa likod, no? Pwede po itong magandang i-pair sa dress. Ayan, ganyan po siya yung may balat po ako. Ayan, ganyan siya. Ang cute niya, diba? Ang sexy po siya. Kasi dati, ang bigay nila is 30 ringgit. So, ngayon, naging half price na lang siya. Sayang kasi hindi ko naabutan yung 5 piraso kasi yung kulay nila, malab. Pero ito lang yung available nila. Kasi wala na. Limited stock lang po ito. Yung white color na gusto ko, itim, ay wala. Wala lang kasi siyang ternong panty, mga labs. Bra lang po lang talaga siya.
Maganda sana kung may terno pang panty, no? So, next tayo, mga loves, tignan natin yung kulay beige. Kasya pa, kasya ito kasi ano guys, tawag nito, same lang din yung size niya. So, pero isuot pa rin natin para makita ninyo, no? 1, 2, 3! Ayan siya, charang! So, maganda din talaga ito sa ano guys, sa pang mataba din kasi stretch out na siya. Yan, nakikita na yung dede ko. So, ganyan siya mga loves. Ayan, o. Ang ganda, no? Ayan, o. Cute niya. So, mayroon din pala siyang, mayroon din siyang adjustan dito sa likod, ay. Ito siya, o. Kung gusto mong i-adjust, kung lawlaw siya sa'yo, pwede nating i-adjust. Pero yung ganito lang, okay na siya sa akin. So, sa likod niya, charms. Ayan siya. So, maganda talaga pang backlist, no, mga lang. Oh, yung sexy yung tignan. So, ayan guys, ang ating unboxing today. So, ito lang kasi wala. Dalawa lang talaga yung available nila. Thank you guys for watching. Thank you so much. See you next time to my next vlog. If you are new here guys, hindi pa ikaw nakasubscribe, please click the button subscribe ha para mayroon tayong ma-update ka po kung mayroon tayong mga bagong upload. So, ayan guys. God bless us to everyone. Bye-bye! I love you all.